Hello guys, welcome to my TV. Guys, mga pita, kapit tayo. Kaso may problema, sira yung heater ko. So, bibigyan ko kayo ng idea paano ayusin yung sira. Okay? Yan, basura lahat yan. Kaya huwag itapon ang basura dahil sa oras ng kailangan mapakinabangan. Yun, sira, puro sira yan guys. So check natin lahat. Ilaw.